think uh, the president's statements was very clear mm -hmm. no we will not be deterred no uh, tayo ay handa na gawin ang lahat para ipaglaban yung atin din naman mm. no? Yung yun atin. -utol, no yung atin lamang hindi naman tayo mga aagaw eh. ipaglalaban lamang natin yung ating karapatan yung ating teritoryo yun po yung nakasaad sa pinapatibay lamang nito yun nakasaad sa executive order 57. At para mas malawak, babalikan natin Senator Jonathan Malaya. Pumunta muna tayo dito sa VTV uh, Philippines. Okay, report tungkol dito para mas mahaba ang ating, uh, mas malumawak ang ating kaalaman tungkol dito sa uh, parang kinukundin eh, di ba? Ni... Eh, pero sabi nga ni Senator Robin Padillo, kung yun ang desisyon niya, eh gagalang ko yung desisyon niya. Pero doon sa statement niya kasi na parang natatapangan ako, eh ako okay, parang medyo ano no parang uh, parang parang ang ibig niya sabihin may mali doon sa desisyon ng ating pangulo mga karunungan kaalaman teorya kasaysayan hiwaga at mga bagong tuklas alamin natin alamin natin Etong pag-uusapan natin ngayon, mga utol, eh, mainit na mainit dahil Senator Robin Padilla ay sinupalpal ng isang uh, batang-batang babaeng kongresista. Okay mga utol, si Representative, Representative Mix Nograles. Dahil sa statement nitong si Senator Robin Padilla tungkol dun sa pagpirma ni President Bongbong Marcos sa Executive Order Number no. 57. Pero ano nga ba yun? Kasama yun sa ating pag-uusapan. eto ang sagot ni Antogon ni Senator Robin Padilla. No? Ako ha, sa akin ha masyado ako natatapangan sa presidente natin. COD sa mga desisyon niya. Hmm? Ano kaya yung... Ang sagot naman sa kanya ni Representative Mix Nograles para sa para lang yang pagibig, de ba? Kung may mahal kang bagay, mahal natin ang Pilipinas, mahal ng presidente ang Pilipinas, you have to protect what you love, what you own. So sisimplihan natin mga utol, ano nga ba yung uh, Executive Order Number no. 57, ito po'y pagpapalakas ng ating maritime domain. Partikular doon sa nangyayaring threat o issue sa West Philippine Sea. Pero ito pong uh, Executive Order Number no. 57 ay hindi lamang naglalayo na palakasin yung domain, maritime domain natin sa West Philippine Sea bagkos sa buong bansa. Kabilang yung kabilang lugar natin, yung Philippine Sea. So ito po ay para sa ikabubuti ng ating Pilipinas, uh, ng ating mahal na bayang Pilipinas. Okay, mga Utol, so tingnan natin ang paliwanag ni uh, Jonathan Malaya tungkol dito sa Executive Order number no. 57. Ito yung mula sa One News. Oh, so, natin, mga Utol, 'yan eh, 'no. PBBM signs Executive Order 57 to strengthen West Philippine Sea security, hindi lamang sa West Philippines, ha, mga Utol pinalakas din yung kanyang powers and functions no ibig sabihin uh, yung kabuuan ng buong Pilipinas na po ngayon ang covered niya I... so, Ayon mga utol kabuuan ng Pilipinas pero bakit uh, eto ang naging tugon ni Senator Robin Padilla Matapang nga ba masyado yung desisyon ng ating presidente? Eh natural lamang na maging matapang ang ating presidente. Kung ito naman, kabu eh, kabubuti ng ating bayan. Para sa akin, hindi. Hindi matapang na desisyon. Hindi yun agresibo. Parang ganun kasing lumalabas sa statement eh. Implied no na agresibo masyado. Hindi po agresibo. Tama, para sa akin ay eh, tama lamang ang desisyon ng ating presidente na patibayin ang ating maritime domain security dahil andyan yung threat eh. At inaagawan po tayo ng teritoryo. At kung inyong maaalala, kung inyong maaalala, Ilang ulit na natong sinabi ng ating mahal na pangulong si Bongbong Marcos, 'di ba? Na hindi tayo papayag o hindi siya makapapayag na ma maagawan tayo kahit isang pulgada ng ating teritoryo. So ito'y itong Executive Order 57 eh isa sa mga tugon ni President Bongbong Marcos sa ginagawa sa atin ng China. Matapang ba yun? Eh, tama lamang na maging matapang ang ating Pangulo kung ganyan o yung uh, uh, kapayapaan o siguridad ng bansa ang pinag-uusapan. Hindi po yan pansariling desisyon. Ito po ay desisyon na nauukol sa sa threat na nangyayari sa West Philippines sa threat na ibinibigay ng China nandiyan na yung threat so palagay nyo ba eh tama yung sinasabi ni Senator Robin Padilla. O tama ang yung ganda ng ano paliwanag. Para lang yan pag-ibig, di ba? Kung may mahal kang bagay, mahal natin ang Pilipinas, mahal ng presidente ang Pilipinas, you have to protect what you love, what you own. At atin ang Pilipinas, sa so palagay ko, eh, mas tama na ipagtanggol o oh, yung mga desisyon na yun, eh, para sa pagtatanggol ng ating bayan, eh, Tama lamang no. Payagan pa natin si Jonathan Malaya. I Think uh, the president's statements was very clear, uh -huh. no? We will not be deterred, no? Uh, tayo ay handa na gawin ang lahat para ipaglaban yung atin din naman, uh -huh. no? Yun yung atin oh no? Yung atin lamang hindi naman tayo mga agaw eh. Ipaglalaban lamang natin yung ating karapatan, yung ating teritoryo. Yun po yung nakasaad sa pinapatibay lamang nito yun nakasaad sa executive order 57 at para mas malawak babalikan natin senator Jonathan Malaya pumunta muna tayo dito sa VTV uh, Philippines okay report tungkol dito para mas mahaba ang ating uh, mas malumawak ang ating kaalaman tungkol dito sa uh, parang kinukundin eh di ba ni eh, pero sabi nga ni Senator Robin Padillo, kung yun ang desisyon niya, eh gagalang ko yung desisyon niya. Pero doon sa statement niya kasi na parang natatapangan ako, eh ako yung eh, parang medyo, ano, ano parang, uh, parang, parang ang ibig niya sabihin, may mali doon sa desisyon ng ating Pangulo. Eh, ano sa palagay niyo? Pakicomment na lang, tuloy na muna natin. Permado na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang EO number 57 na siyang lilikha na mga patakaran at estratehiyang magpapalakas sa maritime security at domain ng bansa sa gitna ng... No, Ayan mga utol ha. Napakalinaw. Magpapalakas lamang sa maritime security and domain ng ating mga nasasakupan. Hindi po para uh, sa kung ano paman. Para lamang mas matibay ang ating uh, claim o yung kung ano paman may paglaban natin ang nararapat sa atin hamon na kinakaharap nito. Ang detalye sa report Ito ni na. Alan Francisco, Rise and Shine, Alan. Pagpapalakas sa Philippine Maritime Security at Maritime Domain Awareness ng mga Pilipino sa gitna ng agresibong aksyon ng China hmm. sa West Philippine Sea. Ito ang layunin ng paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Executive Order Number no. 57. O yun, yun ang layunin ha mga utol. Pagpapalakas ng ating domain. Pero So ano kaya ang naging reaksyon ni Senator Robin Padilla dito sa tugon naman sa kanya ni Representative Mix Nograles. O ano rin ang magiging tugon ninyo? Kaya ako to inilalahad sa inyo eh para mas lalo tayong maging aware sa nangyayari do sa ating mga uh, nakaupo. Ano nga ba? Eh 'di ba? Lagi na nahaharap sa issue to si Senator Robin Padilla pagdating sa particular sa issue ng West Philippines Sea eh. dahil dati 'di ba parang binatikos niya na yung, yung, tungkol sa pagpapadala ng mga sundalong Amerikano, 'di ba? Una alaala ninyo na binatikos nga siya ng mga netizen, binatikos siya ng taong bayat. Oh. <laughs> na parang dumalumalabas ako eh. Eh, oh, hindi hindi po ako hindi po ako isa sa mga bumoto sa kanya. Idol ko siya bilang artista. Pero sa ngayon kasi parang <laughs> ba? Diba? Pero number one senator natin ito ha. Take note ha. Nag number one yan. Ibig sabihin, isa kayo sa mga bumoto dito. Na kahit pinalalabas niya na siya ay makabayan at handa rin siya ipagtanggol ang ating bayan, pero yun sa mga statement niya parang lumalabas na hindi Wala po kung ano, masamang tinapay o hindi ko po binabati ko sa ating mahal na no, butihing senador. Ngunit dapat lang po eh, ipakita niya rin sa ating bayan na totoo siya sa pagmamahal sa Pilipinas. Nang sagano ganun, eh, lalo pa siyang mahalin. Eh parang, di ba? Eh parang lumalabas eh, mas kumakampi pa siya sa China yung nangaagaw ng ating teritoryo. Grabe naman yan. Natatapangan sa disyon eh, ang gusto lamang ng ating Pangulo, eh tumibay. <laughs> O anong masasabi nyo dyan, mga utol? Pakicomment na lang. Balikan na natin yung ano, report ng PTV Philippines tungkol sa Executive Order 57 na siyang parang binatikos o tinignan, pino na ni Robin. Anong matapang dyan? Diba? Yun lang yan. Anong matapang dyan sa pagtatanggol? <laughs> <laughs> Tatanggol ang ating mahal na Pilipinas. Eh, parang mali pa. Mali ba yan? <laughs> Sa anim na pahay ng EO 57, binigyang din ni Pangulong Marcos ang pangailangan nito, lalot may hamon sa territorial integrity mm, ng bansa ayun. at sa peaceful existence sa mga Pilipino o yung malayo sa anumang banta o karasan. Daba. Sabi ng Pangulo, kailangan ng mga Pilipino ang usapin ng maritime security and domain dahil tungkol ito sa national security, soberanya, sovereign rights, at maritime jurisdiction sa extensive maritime zones. Sa Oh. 'Yun <laughs> na yun nilalaman no. 'Yun na summary siyempre ano na to. Syempre mga mandato na lamang 'yan. Mas specific na lang kaya medyo madami. Pero 'yun po yung pinakabuod niyan. Yung threat yung violence, yung yung pagpapalakas ng ating maritime domain and security, 'yun lang pinakabuod ng Executive Order number no. 57. At palagay ko eh tama lamang na pirmahan niya na isulong ng ating mahal na Pang pangulo saan ang bahagi diyan na matapang na para, patapang para agresibo kasi 'di ba ganun yun eh hindi po agresibo yan yan po ay pagpapalakas ng ating seguridad aba eh kahit hindi ako ganong kahit hindi ko nauunawaan ng gusto yung kung ano ba man ng detalye nito eh palagay ko eh tama yan dahil may threat na nga 'di ba kita mo binobuli tayo ng China tayo mismo yung tinataboy, ka kanon tayo, di ba? Tinataboy tayo sa teritoryo natin, eh tama lamang yan. Ano, mauutol? mga <laughs> utol, kailangan kong inyong opinion, di ba? So, kung bahala, kung ano man ang inyong opinion, igagalang eh, natin yon. Kung palagay nyo ba, eh, <laughs> tuloy na natin. Ilalim ng executive order, nireorganize at binago ni President Marcos ang pangalan ng National Coast Watch Council hmm. at ginawang National Maritime Council tungkulin itong bumuo ng mga pulisiya at estratehiya na magtitiyak ng nagkakaisa at epektibong governance framework para sa maritime security and domain awareness. Inat Kabalik na tayo ah, kay Jonathan Malaya. Yung mga maritime rights and, in, and entitlements in the West Philippine Sea and in other parts of the archipelago. That is why the President has strengthened the maritime domain awareness and maritime security across the entire Philippines. Mm. Hindi na lang nakatutok sa West Philippine Sea. Across the entire Philippines. Ay, sa akin ha, bilang isang mamamayang Pilipino, ay eh, payag na payag ako dyan at tama yung desisyon at wala po akong nakikitang agresibo o aggression sa part ng ating mahal na Pangulo. Dahil ito po ay pagtatanggol ng ating bayan. Pag, at ito para sa kabubuti ng ating bayan at alam nyo naman, buti sana kung walang threat. Eh meron eh, di ba? So ano masasabi nyo mga utol? Pakicomment na lang. Maraming maraming salamat. Eh nakakatuwa, di ba? Dahil at least na aware tayo sa mga nangyayari doon sa mga... <laughs> mga nakaupo at tinupo natin no? Eh, Pakicomment na lang inyong opinion. Maraming maraming salamat. Muli ako sa Target Akilis in behalf of the Real South Pride Production. Okay, nagpapasalamat sa wala. Sawa niyo pag-suporta. Kayo mag-iingat. If safe, God bless. Saludo po o sa inyo lahat. Maraming maraming. Mabuhay ang Pilipinas at ang mga nagtatanggol at nagmamahal nito.